Recap lang. Si Pony ay ang aming ampon na Suzuki Jimny from 2010. Okay no? Recap lang. Si Pony ay ang aming ampon na Suzuki Jimny from 2010. 90% of the time, sa streets of Manila lang naman siya umaandar. Sa QC, sa Laguna, sa Tagaytay, supermarket, sa palengke. Pero sa remaining 10%, ayun, nag-keep up naman si Pony sa mga long drive demands namin. Ang mga napuntahan na namin is from Manila to, ayun, nung December, Cabagan. Tapos nung January sa Batak-Bataan, sa Nakar, Quezon, sa Dasol, Pangasinan. Tapos bumalik sa Cabagan. Tapos yung last na pinuntahan namin ay sa San Narciso, Zambales. Sa section na ito, negatives lang sasabihin ko. Pati yung mga inadequacies na napansin ko based on my personal experience. If madali ka masaktan at ayaw mo nakakarinig na ang criticisms about the Jimny, jump ka na sa next section. Mga major problems na na-experience ko. Right off the bat, mararamdaman mo yung death wobble. Drive ka pa 60, para kang nagte-trail kahit na nasa highway ka. Thankfully ngayon, wala na siya. Naayos siya sa pag-replace ng knuckle bearings and bushings courtesy of Daphne and Jasper, power steering specialist. Hindi ko kasi afford yung car doctor. So doon na lang din tayo sa mas mura pero kalidad din naman yung gawa. Next is yung steering niya. Ang gaan nung una naming bili. Akala ko normal lang yun, hindi pala. Nung pina-check din namin sa Daphne, ayun, napansin na maluwag yung tie rod, so pina-machine shop. Tapos ayun, parang after nun, ramdam ko na parang yung steering niya tsaka yung handling mas responsive, mas mabigat siya, mas mabigat in a good way. Kasi parang ramdam mo mas ramdam mo ngayon na liniligo mo siya. Nung January din, na-experience ko na masira yung spindle niya. Parang naka-permanent handbrake, so hindi makagalaw. Thankfully, nasa Manila lang kami noon, tapos naayos din naman agad. Meron naman tayo mga kaibigan sa Facebook na nagbebenta ng mga parts. Shoutout kay Sir Rogelio. So, okay na din siya. Last is yung aircon. Maliit yung stock fan ng Jimny. So, ayun, kapag nag-idle ka or mainit, ang init din sa Jimny. So, ayun, nag-invest kami na ipa-overhaul yung aircon. Doon naman kami sa Ed's Car Aircon. Sa QC lang din. Siya yung suggested sa Suzuki groups eh. Tapos ayun, medyo mahal siya. Pero, I would say, very worth it. Kasi, ayun, kahit idle, ang lamig ngayon eh. Well, umuulan. Pero, pumunta kami ng Isabela pero parang wala lang. So, ayun. Worth it. Every single peso. Itong next part is yung mga minor issues. Nasolve naman sila lahat ng mga aftermarket parts sa Lazada. Pero it's good to keep this in mind kapag bibili ka ng second-hand na Jimny. So yung una, rain visor. Walang rain visor yung stock na Jimny. Ayun, meron naman sa Lazada, chips lang yan. So, solved na yun. Next is yung speaker. Ang pangit ng stock speaker niya. Mas maganda pa yung speaker ng smartphone mo. Masosolve din naman to ng Pioneer sa Lazada. So, ayun, 500 ulit. Next is yung hood niya. Siyempre, from 2010, tapos hindi naman top of the line itong binili namin. In-expect ko na hindi talaga maganda yung head unit niya. So, ayun nga, CD lang, tapos walang Bluetooth. Pero, pwede ka naman bumili sa Lazada nito. Android head unit. Mura lang naman siya, mga 3K, 4GB, 32GB. Na-review na din namin to kung interested kayong tignan yun. So, ayun, pwede ka din naman mag-splurge sa Android Auto. Mas mahal siya. Pero, mas gusto ko kasi yung separate yung Android head unit sa kesa nagsistream ako ng mga bagay-bagay from my phone. Last is, for some reason, yung stock configuration ng Jimny,
wala siyang cabin filter. So, ayun, pagbili namin, amoy sigarilyo. Ayun, baho. Pero, ayun, interior detail, tapos meron din namang cabin filter sa Lazada. So, ayun, okay na. Ayun, daming gastos na additional. Pero, parang worth it naman yung mga yun. Itong mga susunod, hindi ko masasabi na issue talaga siya ni Jimny eh. Kasi parang, ayun, ganun talaga siya ginawa. Dito sa mga susunod na issues, kinompare ko siya sa ibang kotse namin. Ang point of reference ko ay Mirage, Brio, saka Innova. So, yung una, maliit siya. Sa liit ng Jimny, hindi siya ideal pang barkada o kaya pang pamilya. Yung seating configuration niya na 2+2, hindi ganun kakomportable sa likod, lalo na kung malaki ka or for long drives. Lalo na kung malaki ka, tapos naglo-long drive pa kayo. Pangalawa, kahit na napa-fix namin yung knuckle bearings, pati yung bushing, napaayos yung tie rod, maalog pa rin yung ride niya compared dun sa mga sinabi kong ibang mga kotse kanina. Tapos ayun, mabagal siya. Siya yung pinakamabagal dun sa sa ibang mga kotse namin. Tapos yung last, kahit na siya yung pinakamaliit, siya yung pinakamalakas kumonsumo ng gas. So sa gas consumption naman niya, ang ginagawa ko, i-full tank ko. Tapos i-reset ko yung auto to zero. Tapos next full tank, i-divide ko yung nandito sa auto by the number of liters na kinarga. So sa city, 6 to 7 kilometers typically. Sa highway, 11 to 13 kilometers per liter. Tapos pag mixed, ayun, mga 8 to 10. So, ayun na lahat nung reklamo ko. Doon naman tayo sa positives. Pati ko kontrahin ko na din sarili ko ng konti. So, bakit kahit na ang dami-dami kong sinabing pangit, gustong-gusto ko pa rin si Pony? Una-una, yung looks. Sobrang cute ni Jimny kaya. Yes, yung third generation siguro yung ugly duckling sa apat na generations ng Jimny. Pero ang cute pa rin niya tignan eh. Parang kakaiba siya pag dinadrive mo. Tapos, idagdag mo pa yung aesthetic upgrades na ginawa namin. Yellow repaint, bull bar, snorkel, yung maliit na roof rack. Mukha siyang laruan. Tapos kahit saan kami magpunta, sa UP or sa Kabagan, merong maglalapit sa akin or makikipag-usap, "Uy, ang cute ng kotse mo ah." Hindi ko makukuha yun pag ang gamit ko yung Brio, yung Innova, yung Mirage. Wala ka ma-receive na ganong compliment. Parang pag Jimny kasi parang personalized mo eh. So parang very unique, very cool. That's very you. Ganun. Pangalawa, ayun nga, yung driving experience. Oo, maalog. Oo, mabagal. Pero parang part ng Jimny yun eh. Kung gusto mo ng smooth fast ride, hanap ka ng ibang sasakyan. Ang mantra nga ng Jimny, di ba? Jimny can't go fast, but we can go anywhere. Ayun, pangatlo din. Sinabi ko kanina, sobrang liit. Sobrang dali i-park. Tapos pang-apat, yung ground clearance. Bahain sa Pilipinas. Pero kay Pony, easy lang yung mga baha-baha na yan. Not that ginamit na namin sa baha, pero still, ready. Yes, masikip. Hindi pang pamilya. Yes, malakas sa gas. Inefficient at impractical. Pero dapat kinonsider mo na yan kung bibili ka ng Jimny. Kung gusto mo ng maraming sakay, kuha ka ng mid-size SUV. Kung gusto mo ng matipid sa gas, kuha ka ng Innova. Iba ang target audience kasi ng Jimny eh. Definitely not for practicality ang mga gantong klaseng kotse. Was it worth it after 9 months to buy a second-hand car? Sa akin, oo. Una-una, hindi naman namin afford yung brand new. And kahit na-afford, parang hindi ako komportable na yung magbayad ng over the SRP. Kasi may allegations na yung ibang dealership, mas mataas yung SRP mas mataas sa SRP yung pagbenta nila. Tapos yung iba ayaw ng cash, gusto in-house financing. So parang ayoko magdagdag ng extra bayad. Luma na siya, yes. Prone to sira, yes.
Pero medyo malaki din kasi yung community ng jeepney dito sa Pilipinas eh. Maraming specialist, maraming nagbebenta ng parts. So, parang goods ka na sa part na yun. So, parang okay na din sa akin na bumili ako ng second hand car. First purchase ko din naman to eh. So, parang maganda matuto ng mga bagay-bagay na tungkol sa kotse pag bumili ka ng second hand car. So, in totality, para sa akin, very worth it purchase itong si Pony. Kapag nakikita ko siya, kunyari, bababa kami, magdadrive, aalis. Natutuwa ako pag nakikita ko siya kasi ang cute-cute niya. Tapos, ang saya-saya niya i-drive. Tapos, ayun, parang wala namang kaming anak. So, okay siya para sa ano namin. Ayun lang yung anak namin, oh. Ayan, ayan. Mukhang komportable naman siya dyan. So, para sa akin, very good purchase itong si Pony. So, ayun lang mga friends. Next time ulit, sana nag-enjoy kayo dito sa ramblings ko about 9 months with the Suzuki Jimny second hand 2010. Ang susunod, bye-bye!